So we just came back from the Asian store and I'm gonna make a quick haul of what we bought from there. Ayan guys, so mga ilang months na ba? Parang ang tagal, parang 2 months ago pa yata yung last na punta namin sa Asian store. Ayun, kaya ayan, ngayon medyo madami-dami yung nabili ko. So I spent $122 for all of this. Umpisahan natin dito. So, ayan guys. Ayan, bumili ako ng mga gulay. So, I have ampalaya, okra, ano pa ba? Itong kamote tops. Ayan, talbos ng kamote to guys. And then, ito, eggplant. Syempre, favorite natin yung talong. And kalabasa. And syempre, hindi nawawala yung saging na saba. Ayan, kahit may plantain na ako nabili guys, gusto ko pa rin talaga ng ganitong saging. And next, ayan, sitaw. I also have garlic. I also have onions and garlic. Ayan, mas gusto ko talaga yung mga ganitong maliliit na na onions guys, kasi yung nabibili ko sa Walmart na malalaki. And then, dito naman, ayan, bumili ako ng mga mix. Alam mo yun, Mamacita's mix. Ano to? Barbecue marinade mix. This one is, ito, kare-kare. Ayan, plano ko talaga mag-kare-kare guys, kasi nakakamiss yung kare-kare. Sinigang sa sampalok mix, caldereta mix, and, ayan, dalawa yung kare-kare mix na binili ko. And, syempre, yung crispy fries spicy. Ayan. Ayan, and the next one, ito, Filipino-style spaghetti sauce. Kasi favorite talaga ni Dennis yung Filipino-style spaghetti sauce, guys. Kaya dalawang pack na yung binili ko. Ito, banana ketchup, hot and spicy. Siyempre, toyo, suka, ayan. Kasi guys, yung tinry ko mag-adobo na gamit yung soy sauce dito yung local soy sauce dito sa US. Hindi siya masyadong maitim. kaya bumalik ako dito sa Filipino soy sauce. Ayan, bumili ako ng bangus guys. So, ayan, sobrang excited akong kumain ng bangus na
ganito na pritong bangus. Ayan. Ayan. Next is yan, tender juicy hot dogs. Ipanghalo natin sa spaghetti. Favorite din ko to kasi ni Dennis. Nagtatanong siya nung nakaraan bakit wala na daw akong hot dog. Bumili din ako ng half pound na shrimp. Ayan, hot sausage, longganisa. And ay! Talaga naman. Ito, glutinous rice. Ayan. Bumili ako lagi, though mayroon pa naman ako stock na malagkit. Malagkit to guys. Ayan. Mahilig kasi ako sa biko, kaya bumili ulit ako ng glutinous rice. Ito, lagi ako bumibili ng pork belly sa Asian store. Alam nyo yan. And ito, pork chop. Pork chop na may buto pa. Ayan. Ang sarap niyang pang prito. Ito, jelly. Agar-agar. Ayan, gulaman. Pang gulaman, guys. Gagawa ulit ako ng gulaman. And then, ito, miswa. Miswa. Flour vermicelli. Ayan, miswa para sa sardinas. Hinahalo ko to sa sardinas. And ito, bihon, pang pansit. Hindi rin to nawawala sa stock ko. At saka, itong mga dilata, sardinas. And I also bought, ayan, century tuna. Alam mo na kapag tinatamad magluto, ayan. Kaya lagi ako may stock na dilata. And then, ito, first time kong bumili ng corned beef, guys. Kasi sobrang mahal ng corned beef dito. Inamimiss ko na yung Argentina corned beef. Ayan, magkano nga ba yung ganito? Hindi ko na makita, kasi parang nasa $5 yung ganitong corned beef, guys. Ayan, ano ko na lang, hahatiin ko na lang to yung hindi ko isang bagsak na luto, yung isang ganito. Hahatiin ko siya, then i-ref ko yung kalahati. Ano pa ba? Ito, syempre coconut milk. Mahilig sa mga ginataan. Ayan, coconut milk, dalawang maliit saka isang malaki. And ayan, jackfruit. Kasi bala ko magturon, guys. So, kaya bumili ako ng jackfruit in can. This one is fish sauce. Meron pa naman din akong fish sauce dyan, pero gusto ko yung may maliit na lalagyan. And then, ayan, sago! Kasi magluluto ako ng minatamis na saging. So, ayan, gagawa ako ng banana con yelo. Kaya bumili ako ng sago. At least hindi ko nalulutuin yung sago. Ayan, naka-ready na siya. And then another one, and then the last one, halo-halo fruit mix. Ayan, sobrang excited din ako dito, guys. First time kong gagawa ng halo-halo. Ayan, buti na lang may naka-ready na pala na ganito, no? Halo-halo fruit mix sa Asian store. Ayan, sobrang excited kasi, medyo mainit na yung panahon, kaya masarap kumain ng malalamig. Halo-halo! Ayan, so, yun na lahat, guys, ang pinamili ko. Sana sipagin ako magluto sa susunod na mga araw. Ano pala, $6.99 pala yung corned beef, guys, na ganito kalaki. Ayan, sobrang mahal, no? So, it's like $7 na. So, ayun, wag na natin i-convert. Ganon siya kamahal. Kaya, tipid-tipid dito. Ayan, kaya bumili ako ng talbos ng kamote, guys. Itatanim ko din siya dyan sa labas kasi springtime ngayon. Kaya maganda magtanim-tanim ng mga gulay-gulay dyan sa backyard namin. Last year, bago mag-fall, nakapagtanim ako ng kamote. Nabuhay naman siya, kaya lang after ilang days, ayun, namatay din kasi magpo-fall na. Saka napabayaan ko kasi, naulanan siya dyan sa labas. Ayun, so itatry ko ulit magtanim, guys. Nakakatuwa. So that's all for this vlog, guys. Ayan, thank you so much for watching. Please don't forget to subscribe to my channel. Give this video a big thumbs up and see you again on my next vlog. Bye bye, guys.